iba kasi nag-aakala sila na rent to own yun or amin na yung bahay. Ganyan. Renting is not always bad. Okay? Ito yung lagi kong sinasabi. Kung bahay tapos wala kang ipon, malaki yung tendency na yung bahay mo is mamabebenta mo rin. Or hello guys! Good afternoon. Hindi pa kami tapos maglinis pero mamaya tatapusin ko. And then, hindi kami pupunta ngayon sa bahay dahil pupunta na kami kahapon. Ang dami ko kasi na yung pinakauna-unang video na nung nireveal ko na maglilipat kami bahay. Ang dami sa inyong nagsabi na buti hindi ka na nag-rent, yung iba kasi nag-aakala sila na rent to own yun or amin na yung bahay, ganyan. And gusto ko lang i-share dito yung aking sagot doon sa mga ninyo kasi sabi niyo, may nagsabi na kasi yung nag-rent lang kayo, nasayang yung pera nyo, dapat kumuha na kayo ng bahay or something ganyan. Eto guys eto sasabihin ko to sa inyo dahil gusto ko ring ma-share kung ano yung mga ko sa gustong kumuha din ng bahay. And eto based din sa experience namin, okay? So, ganito kasi yun guys. Hindi pa amin yung bahay. Hindi naman amin yung bahay. Nag-rent pa rin kami doon, ha? Uulitin ko ulit. Nag-rent lang po kami doon. And then, ang kasi doon guys, for me lang for me kasi nag-rent pa rin naman kami ngayon. Renting is not always bad. Okay? Ito yung lagi kong sinasabi. Laging masama. Kasi pag sinabi kasi natin rent, parang nagsasayang tayo ng pera, parang mas okay na yung kumuha ng bahay kasi mapapasayo, sure ka mapapasayo yung bahay, ganyan. And for me naman, hindi talaga masamang kumuha ng bahay as long as ready ka na. Pinaka number one talaga is yung financially ready. Ayan, nagbihisa lang ako kasi parang init ng damit ko. And yun nga, continue tayo. Yung pag-rent kasi guys, ganito yun ha. Hindi naman yun dahil nag-rent ka is masama na yun. Hindi na maganda, nagsayang ka ng pera. Dahil, ito experience ko lang ha. Ito sasabihin ko sa inyo kasi pag lang kasi guys, pag kumukuha ka ng bahay, siguraduhin mo lang na meron kang alam mo yun, sapat na ipon, meron kang emergency fund, yung alam mo yung anytime na meron mang mangyari, at least meron kang perang mapagkukuhanan. Kasi sa pagkakaalam ko, mostly sa atin talaga is kumukuha tayo ng bahay for the sake lang na para lang talagang alam mo yun, wait ano bang nangyayari dito? For the sake lang na parang may matawag tayo na atin, 'di ba? Matatawag na meron tayong sariling property, ganyan. Pero what if wala kang hindi ka financially ready, parang alam mo yun, kulang pa, hindi pa sapat yung narating ng time. Bakit ko nasabi yun guys? Bakit ko nasabi na kailangan financially ready? Kasi yun yung nagiging sakit. Kaya ang dami-daming mga acquired assets na nasa pag-ibig, ang daming na mga acquired assets sa bangko kasi nga hindi nababayaran yung mga bahay na kinukuha nila kasi nga hindi sila financially ready. So, ganun yung ibig kong sabihin. Okay? So, renting is not always bad kasi nasabi ko rin to guys kasi na-experience ko din yan. Dahil nung nag-abroad si mama, mayroon din kaming sariling bahay. Isa yun sa in-invest ni mama nung nag-abroad siya sa Saudi. And meron kaming bahay dati. And then yun sa subdivision din. Kahit gaano pa kadami yung properties ninyo, kung alam mo yung in-invest mo doon, kahit kasi marami akong kilalang ganyan talaga na okay lang na, 'di ba, sabi ang dami ko nababasa na okay lang na walang makain basta meron kang bahay. So I object dyan sa anong tawag doon, dyan sa word na yan kasi
talagang mapapahama ka pag ganyan, okay? Mas maganda yung may bahay ka na may ipon ka pa, 'di ba? Importante yun guys, kasi sa amin, nung yung bahay namin na ininvest ni mama, nung nagkasakit siya, nung nag-abroad siya, kasi nga wala na siyang pera, basta siya na maingay yung mga ibon. Wala kaming, hindi siya financially ready, parang yung pera niya naubos sa ganito, sa ganyan, and then, yes, meron kaming bahay. Pero ang mangyayari kasi guys, pag meron kang bahay tapos wala kang ipon, malaki yung tendency na yung bahay mo is mamabebenta mo rin, or worse is makukuha siya ng bangko or ng pag-ibig, diba? So ganun yun yung nangyari sa amin. Nung nakasakit si mama, wala kaming pera, wala kaming pambayad sa hospital, sa operation niya. So, ang nangyari, yung bahay namin is nabenta siya. Which is yung bumili ng bahay is yung katabi lang, yung neighbor namin. So, binili niya yung bahay. Alam niyo ba kung magkano lang? Nasa mga, I think, hindi ako nakakamali. Kasi bata pa kasi ako nun, guys. Nasa mga 30,000 na ata. 30 or 40,000. Basta, yun. Ganun na siya kamura na nabenta ni mama. So, ayun. And I think hindi nga 30,000 eh. Basta konti lang talaga nung pagbenta ni mama kasi nga kakailanganin na namin yung pera. So parang syempre yung aming neighbor, ginrab na rin yung opportunity na mabenta. Kasi syempre pag ikaw nangangailangan ka na guys, alam nyo yan, pag tayo nangangailangan talaga na urgent, is kahit anong presyo tatanggapin na natin, diba? Kasi naman wala. So, ayun. So, yan yung mga, isa din yan sa talagang iniisip ko lagi na, at saka aminado naman ako na hindi pa ako ready kumuha ng bahay. Kaya nga, nung nakita ko si Acquired Assets, kasi syempre, pag kumuha ka talaga sa brand new na bahay, medyo mahal talaga siya, diba? And, syempre, yung mga sa pag-ibig na medyo mura-mura na lang din yun, or mga pinapa-assume, mas mura na yun compared sa brand new house, diba? So, hindi talaga masamang mag-rent, guys. Hindi, renting is not always bad. Yun yung yung ano sa inyo talaga. Kasi, yun yung tumatatak sa isip natin eh. And, alam niyo ba, meron din kaming property dati na pag magmamayari siya ng papa ko na lupa. Because yung lupang yun is meron din siyang mga pinya, merong mga kape, mga tawag doon, mga kahoy na plakata, hindi ko alam kung tawag sa Tagalog. Basta yung mga medyo mahal na mga kahoy, meron din doon sa lupang yun. And yun lang sana yung lupang yun ang kaisa-isa ibibigay ni Papa para sa akin nung namatay siya. Yun lang yung talagang lupa na para sa akin. And then nung nagkasakit ako, wala rin kwenta kasi nabenta din siya nung nagka-dengue ako. Nabenta siya, alam niyo ba kung magkano yung nabenta? 30,000 lang. And binayad lang namin sa hospital. So yun yung ano guys ha, kahit gaano pa kadami yung properties mo, kung wala kang ipon, lahat ng mga binili mo is mabebenta mo lang din. So yun yung ano ko na magiging masama lang yung pagrerenta mo guys. Kung nagrerenta ka na parang wala ka naman patutunguhan, hindi ka naman nag-iipon, hindi ka naman alam mo yun, hindi mo sinisecure yung future mo. So, yun yung masama. Pero, pag nagre-renta ka na parang yung pag-renta mo is ginagamit mo sa maganda na while renting, nag-iipon ka, nagpuput up ka na yung business, nagpapalago ka na yung pera, hindi masama yun guys. Kasi, malay mo, diba, while nagbi-business ka, medyo na-handle mong mabuti yung business mo, nag-grow siya, malay mo hindi mo na kailangan kumuha ng subdivisions, babayaran mo siya within 30 years, pwede ka lang bumili na lang ng lupa, ng cash, o diba, wala ka ng monthly. So, ganun yun. And sa pagre-rent naman, pag sinasabi nyo na bawal, hindi siya, bawal, pag sinasabi nyo sayang sa pera, yung pag-ano naman yung pagkuha ng bahay guys, hindi within 30 years na babayaran mo siya. Hindi mo naman pagmamayari yan, para ka rin ang nagre-renta. Ang magiging sa'yo lang yan fully pag nabayaran mo siya ng buo, diba? Within 30 years, parang lifetime pa rin naman yun. So, parang yung pagkuha kasi ng bahay, parang pagpapakasal lang din Alam mo yung commitment mo doon, diba? So, pag hindi mo nabayaran yan, kahit
ilang buwan, ilang taon mo nang binayaran yan. Kung may na-miss ka ilang buwan na hindi ka nagbabayad dun sa bahay, babawi din naman yan ng may-ari ng bangko o ng Pag-ibig, 'di ba? So parang ganoon na rin sa pagrerenta. So ganun lang guys. So lagi kong sinasabi, hindi masama talaga magrenta. Yung pagrerenta, hindi siya waste of money, and talagang ako mapuprove ko yan kasi nakikita nyo naman, susumikap ako, diba? So yung pagrerenta ko, hindi nasasayang talaga sa kung ano man, o hindi nasasayang yung taon ko kasi talagang ginagamit ko yung mga oras ko sa pagpapalago ng aming pera, ng aming kapirahan. Kaya yung purpose talaga naman na nag-ano kami is yung ma-lower yung cost of living namin. So para alam mo, gusto ko na mas simple, mas simple, mas lower yung cost of living, basta yun yung goal namin sa buhay. So ayun, yun lang, gusto ko lang talagang i-share si dito kasi ang dami kasi sa inyo nasasabi na ganito, ganyan. So yan yung aking sagot din sa ano, kasi ang dami lang nasasabi na sayang yung renta, sayang yung ano. Hindi talaga siya sayang. And yun nga, may plano naman kaming kumuha ng bahay, and kailangan namin pag-ipunan yun kasi hindi naman madaling kumuha ng property, diba? Hindi naman ganoon kadali. So kailangan namin pag-ipunan. So habang dyan is nagrenta kami, medyo lower yung aming rent, kaya mas mapapadali yung aming pag-iipon, mas mapapaano. And diba? Yan. Tignan natin kung ano yung mangyayari sa mga susunod na taon, hindi natin alam. Pero yun lang guys, yun lang yung gusto kong sabihin sa inyo talaga. Kasi, ayun, gusto ko nang sagutin niya. Pero anyway, medyo mahaba na itong vlog. Yung aking mga sinabi dumi. Maglilinis ako ng kuko ngayon. So, ayun. So, I hope you guys enjoy. Dito talaga ako guys kasi I think i-upload ko itong video ngayon. Kasi nga, kahapon wala akong upload, na busy ako. So, ngayon ko lang ito i-upload. Next video guys, salamat sa panonood. And please comment down below kung ano yung mga reactions ninyo dito sa ating pinag-uusapan ngayon. Okay? And please don't forget to subscribe and see you in the next video guys. Bye!